Ayun mga kalingap, today mag-update po kami ulit sa bahay nila Disgay at makikita po natin mga kalingap yung mga update, yung mga pagbabago at mga dinagdag po dun sa bahay ni Disgay. Tara po mga kalingap, let's go! Ayan po mga kalingap, maraming salamat ulit po sa kanilang ninong at ninang. Ayan po, nauna pa yung bakod niyan. Nauna pa po yung bakod niyan mga kalingap. At ito na, makikita na po natin ang bahay nila Disgay at Cedric, sponsored ng kanilang ninong at ninang. Maingay mga kalingap. Ayan na si Disgay oh. Maaga pa ang linis natin. Madumi din niya ulit. Grabe oh. Pasok po si Ranvin. Pasok sa balay. Yung sa nindot kayo sa yung balay. Para sa Bisaya ba? Daghang salamat po ninong at nina. Okay. Pasok po si Ranvin. Napakaganda po mga kalingap. Ito, hindi pa po tapos yan. May lalagay pa pong grout. Yan. At sa siding po. Opo. Pasok po si Ranvin. Ganda talaga ng ceiling. Pakita na natin yung loob. Parang na ano naman tayo, makakabad tayo ng sapatos niyan. Hindi na si Ranvin. Samot na lang ang Ay, nililinisan po niya kasi ano, nauna po. Kasi madudumihan din. Ay, meron pa naman pala sa loob mga kalingap. Nilinis niya yun para magandang tingnan. Hindi si Ranvin makalat pa. Naggagawa pa po. Ay, grabe ito na. Taas na po ng ceiling nila. Oh. High ceiling po. Ganda talaga dito ang chandelier. Pakita natin yung CR. May mga bago eh. May damit ang CR si Ranvin. Wow! Ikulay mo. Mamahalin ng tiles niya. Pagsidaan mo si Ranvin. Naku. May damit ang CR. May damit ang CR. Salamat. Yung taas yung no. Grabe, maraming salamat po ninang at ninang. Ang ganda po ng CR. Ang ganda ni Sir Alvin Tsaka yung ceiling, maganda at mataas na. Opo. Yan po, nag-adjust po kami sa ceiling. Yung pinatasan po kasi doon sa plano yung Yan po, kaya medyo minsan matagal kasi po. May natin Sir Alvin ang kwarto. Opo. May yan? Yan. May Isamina. Oo. Meron po yung molding sa gilid nilalagay. Ang ganda Sir Alvin. Dati po kaya hanggang dyan po yung pinataasan po niyo. Para maganda Sir Alvin. Talagang maganda. Salamat po. Maganda Sir Super. Alvin. Super ang salamat po sa Lord. Ang ganda ang bahay. Sir Alvin. Sabi ko nga pag nagbagyo, pwede na sila maglikas dito. Kasi walang rasyon dito. Kaysa sa elementary Sir Alvin, may rasyon sa school binibigay. Chismis lang niya ako ang ibibigay ko. Dapat meron pa rin May rasyon Ito na yung nyo. Wala pa Sir Alvin. Wala pa din wala pa. Okay lang yun. Yan po tataas na ako. Wow, naka-skim coat na po pala ito. Sayang ito Sir Alvin, di-design na lang dyan sa loob. Ay, oo. I-design daw nila. Opo. Kaso, maganda din. Saray lang, tatabi Sa lang CR po ni po Cedric yan. Daan. Oo, at masinop naman kayong dalawang mag-asawa sa mga Pwede din gamit-gamit. kay mama po, Sir Alvin, pag simento, pwede i-design kay mama doon, kay mama po ni Cedric. Sabi ko nga kay Cedric, itabi lang masayang ng Sir Alvin. Maganda na dito. Ang ganda na ng bahay mo. May tindahan pa. Hindi pa yan mga kalingap. Tapos lalo pag tapos na. Oo, ang ganda. Marami nga. Sir Alvin nagsasabi, ang ganda na daw ang bahay. May magandang bahay na daw sa Pambuan, Sir Alvin. Sabi ko, inay. Dito sa lugar na ito? Oo, sa Daaway Mansion. Bakit may mga magaganda din lugar dyan? Iyo po, may magaganda. Pero iba yung dating nito Iba daw po ang Elevate kasi siya. Opo. Nandiyan na ang Sir Alvin. Mag-aayos na po ang bahay. Kaya maraming salamat po sa Panginoon. Hindi namin lubos akalain na ganito yung bahay. Magiging bahay niyo. Opo, Congratulations. Maraming salamat po. Salamat Sir Alvin. Maraming salamat po sa mga viewers na nagsasabing
maagang pagbating ha. Congratulations na, Sir Alvin. Salamat Congrats naman po. talaga. Dito pa lang, oh. Kahit di pa tapos, congrats na. Opo. Kasi ang ganda ng Salamat ano. po. Nagpunta ganda nga ng si Kuya Rob, Sir Alvin, nagulat nga daw, maganda daw ang ganda. bahay. Salamat tayo sa kay Ninong at Ninang. Opo, amen. Talagang- Taos puso po kami nagpapasalamat Ninong at Ninang. And siyempre sa'yo din, Sir Alvin. Kulang ang salamat sa biyayang natatanggap namin sa Panginoon. Talagang grabe, maraming salamat po talaga. Ganda ng mga bata, Sir Alvin. Excited na din siging tanong-tanong, kailan tayo malipat doon? Sabi ko, wala pa, mag-iintay lang kayo. Oo. Buti na lang nga, nag-iintay tayo. Walang Oo. gastos sa piso. Maganda Excited, Sir kasi. Alvin. Maganda kasi at Opo. may plano po ito mga kalingap kaya hindi basta-basta Ito yung mga pinto. Oo, maganda ang mga pinto. Anong pangalan ng Ito. pinto nga? Yung Iwan ko amakan. dyan, Yung Sir pasadya po yan mga kalingap. Ito, Sir Pinasadya. Alvin, sa CR ito. Mm. Kahoy ang pinto sa Oo. CR, Sir Alvin. Grabe. Marin Ano naman sa yan. CR? Hindi Ano? naman siya Pinto. hindi naman siya nasisira kasi Opo, marin siya. matikip dyan, Sir Alvin. Mm. Grabe, Sir Alvin? Salamat. Dito tayo mga kalingap. Kapag natapos po yun, lalo na pag may light, ilaw na po, maganda na po yan. Ganda, Sir Alvin? Nakita na yung mga Mataas, ilaw. Mataas talaga siya, Kaya nga Ang taas Grabe, parang simbahan, Sir Alvin. Mataas ang Parang simbahan. Maganda naman talaga yung ceiling. Ganda, Sir Alvin. Dito ka lang magperfecto. Tsaka hindi masyadong mainit kapag mataas yung ceiling. Yung mataas nga ni po. Kahit mag-electric fan ka lang, presko na. Upo, presko, Sir Alvin. Maski mainit, okay lang. Maganda ang bahay. Mga yung Sir Alvin. Sa kwarta namin, Sir Alvin, nilagyan na. Mataas na din yung nyo. Ayun, mataas talaga siya, Sir Alvin. Ito sa Si Brother Nonoy po yan. ganito ito kababa, Sir Alvin dati. Kay taas. Tinaasan. Oo nga naman. Kailangan talaga taasan siya. Okay lang, pero mas maganda talaga pala, mataas. Kagaya po niya, no? Yan na po ang niyan. Tunay na ceiling. Naglipat na yung aso nyo, Matagal yan dito, Sir Alvin. Lipat Yung na. bantayan, Sir Alvin. Ay, nagbantay na siya? Kasama niya si Cedric pag natulog. Nagbantay na siya? Oo, kasama niya ni Cedric pag natulog. Ganda yung Sir Alvin. Nauna na. Hindi na siya nakapaghintay, Yung Sir Alvin, matiway kay bakla. Bakla. Ganda ng ganito palang Biranda po ito. At yan, may kaunti na lang mga kalingap. So may bintana pa. Opo. Ayan, pagpipiliin natin yung Malaki ang Sir Alvin, ang beranda, ang malaki ang balkon. Tsaka yung kulay niya. Mga Yung kalingap. magkaterno igi Sir Alvin, Oo. Sa kaigti o sa Tingnan mo po mga kalingap yung light. Parang lighthouse ba? Ganda po. Ay si Cedric lagi siyang nasa taas. Ganda po mga kalingap. Ang kanyang bahay. Yan po. Yan si Cedric. Masipag. Ganda yung kulay yung po. Sa beranda. Ganda ng mansion mo, this guy. Ganda. Maganda. Ay, nalinaw na yung tubig, no? Linaw na? Opo, malinaw. Pwede nang inumin. Naligo, Sir Alvin. Oo. Nagliliha po si Cedric. Pa ni Sir Alvin?
Pero kakalutan pa po. Ayan. Para, Mainit kasi, no? para Pero di man siya nauubusan ng tubig. Opo, dahil po sila. Gusto lang laliman. Iyo, para sure. Pag nilagyan daw po ng kung anong ilalaag po dito. Itong bahay po. Para daa po sure ng harara. Lagyan natin yan ng puso para ano. Ma-press ko pa ito. Tapos yung CR sa labas, oh. Opo, Pakita natin yung CR sa labas. Yan. Malaki din ho. Ay, nakalagay na pala yung ano. Nakalagay na yung ano. O yung anong tawag doon? Bowl? Kala. Nakapatong lang pala. Okay lang. nakapatong lang si Social lang, may ano din dito ah. May flash din yung sirag dito sa labas. Mayroon. Sir Alvin, dalawa. Oo. Mayroon din plus siya. Oo. Oh, may pindot. Hindi, pindot. Ano, Sir Alvin? Grabe, maraming salamat. May laboratory din. Iyo, ito. Maganda ito. Maganda ho. Maganda, Sir Alvin. Oh, malaki ito. Ano, Sir Alvin? Malaki. Itong nilalahilamusan? Hilamos ba? Naghihilamos. So, naghugas ng kamay. Pwede. Oo. Ganda yan. Ganda. Ano, Sir Alvin? Dito po. Dalaw. Parang ano, dream come true na kayo. Ano? Grabe. Ano, Dream. Sir Alvin? Parang Wala nang pinagpipray nyo. na Ano na kayo. talagang salamat sa Panginoon. Pwede pala dito umikot oh. Opo. Dito ako, Sir Alvin, magawa ng tampayan. Dito. Sa likod. Sa likod. Ay, oo nga pala. Mayroong dishwashing liquid na ano, dalawang ano. Yung sa malaking Coke. Galing dun sa ano pinadala lang sa galing sa Ay, oo, Sir Alvin. Galing ito kay Andak, Sir Alvin. Oo, yawak. Kaya na ano ko yung ano yung mga gawain niya. Oo. Ay, ito may ceiling na siya mga kalina. Iyo po, nilalagyan niya ng Sir Alvin. Meron na din. Oh, ganda. Ano, gwapo. Ano, Sir Alvin? Grabe, maraming salamat po sa Lord. Grabe, ang ganda. Ano, Sir Alvin? Ganda ito pagtapos niya talaga. Opo. Hindi ngayon pa lang yung kikita na yung kagandahan. Oo, Sir Alvin. Pag may madaan nga ni, sinasabi daw maganda. Nauyo lang ako, Sir Alvin. Nangiti lang ako. Salamat sa Lord. Opo, maraming salamat sa Panginoon talaga. Grabe ang blessing na ibinigay niya sa amin. Sunod-sunod man yun pagpapalo sa buhay namin. Hindi namin akalain na sunod-sunod din yung blessing na bibigay ng Panginoon. Kaya tiwala lang talaga sa Panginoon. Grabe. Salamat sa Lord. Ito, may kanot sila. Opo, Sir Alvin. Sa mga ano, grabe no? Mga bintana. Malaki din ang space pala dito, Sir Alvin. Di ba? Pwede ako dyan magtanim-tanim, Sir Oo, Alvin. pwede sa gilid, yung Oo, mga sa gilid. okra, Opo, Sir Alvin. sili, Opo. ano pa, Pwede, luya, pwede. pwede. Pwede Malusog magpatamang yun. igdi, Luya, pwede yun. Ano. Luya. Alam mo, mabilis yung tumubo dito Opo, sa Sir dito. Alvin. Tapos Nadami natong, yun. gusto, paborito ang natong. Duman na lang sa Oo. labas sa anong tubig. Tapos sampayan, igdi, Sir Alvin. Ay, Ganda. grabe, salamat Kitang talaga. kita na Ninong ano. at Ninang. Wala pa po itong di pa nabibinyagan. Ay, wala pang laman. Wala Ay, pang baka laman. nasa deposit pala Opo, tayo. Sir Alvin. Doon tayo. Okay lang. May pamabag. Nasa kanto tayo ng vlog. Ingat lang ano kayo dito. Iyo po, nalilinigan po yan. Ingat lang kasi matatalim yan. Iyo po, Ito. Sir Alvin. Swerte ka dyan pag natapakan mo yan. Tiro, tangis-tangis ka dyan. Eh, ano mo pala niya yun? Ayan po mga kalingap yung update ngayon sa bahay nila this guy. Napakaganda at napakalaki. Napakapagawa po nila ninong at ninang nila at talagang napakaswerte ni this guy. Salamat sa Lord, Sir Alvin. Maraming salamat po. Ganda ni Sir Alvin. Sabi ko nga, pag nagbagyo, marelekas na sila dito sa bahay. Tsaka yung pag nagsimba na kayo, pag Oo. ay simba, ano pa, parang Bible study lang.
Simbahan, meeting. parang simbahan kasi ay. Parang simbahan na Sir Alvin. Oo. So, pwede dito na lang kami magsirimba. Kaso dumaman Sir Alvin. Meron man. Opo. Tag ano, Kasi malaki din yung space. career meeting Sir Alvin. Lahat pwede nang sumama. Kasi, Minsan talaga na may schedule kayo ng prayer meeting. opo, Sir Alvin, maano ka lang Sir Alvin, kumbaga masuggest ka. Gusto mo, nasabi ka. Ganda. Dati, pero prayer meeting ka sabay, sugsukan yung mga tuhod ni Sir Alvin, nagkadirikit na. Pero makyat pa din Sir Alvin. Kahit sugsukan, ang mahalaga, nag-share Sir Alvin. Hindi, soy-soy na kami. Maganda po mga kalingap ang nila. At yun po, at sa sunod po, mas maganda na po ito. Baka may bintana na ito sa sunod. Oo. Pwede na ito forman talagyan ng bintana o ano. Ano pa, sabi sir, alin po dito ang pang flooring, alin ang pang wooding? Yan po sa ano. Yung pang flooring? Opo. Ay, oo. Yun yung huling. Oo, yan po. Kaya sir, kita mag-tile trims, maganda. Yan po, at pag-iisipan pa namin ni Ninong at Ninang nila yung bintana na ilalagay. At sobrang maganda yan. Siyempre, maganda ang pipiliin natin. Ni Ninong at Ninang pala. Kasi usually po, yung Ninong at Ninang nila yung pumipili ng mga ng mas maganda. Kasi sila yung mas madaming experience at madaming alam sa ganitong bahay. Sila din Sir Alvin nag-gagastos. Bawo po sila. Bless tayo blessed na gamit tayo sa ganitong project. Nabiyayaan ka, ganitong bahay, napakaganda. Congratulations talaga sa... Maraming salamat po Sir Alvin sa kay Ninong at Ninang. Thank you so much po. Pag nakapunta po tayo sa bahay, gugulat gano'n sila ang Sir Alvin. Sabi nga ni Ninang Lani, unti na lang, Mary Rose, matatapos na ang bahay nyo. Oo. Kunting kembot na lang. Opo, tigsisin ko po kay Ninang po. Kay Ninong na picture ako tada. Wow! Ang ganda. Unti na lang matatapos na ang bahay nyo. Kasi maraming salamat po. Grabe na Sir Alvin. Kunti na lang, oh. Maywas ng takbuhan ni kayo Sir Alvin. Oo. Maganda ditong pero masyadong madami ang taong capacity dito. At ayan po, kita po natin yung magandang bahay ni this guy. Yan. At sa sunod po na makita na natin yung baka may bintana na. Bintana na. Baka pwede na ito pero hindi pa nalagyan ng bintana. Saka na. Ay, pwede na sir, pwede na. Inuna ko nga sir yung bintana para pag, yung ng bintana para pag hindi na ma-skin po siya. Ready to niya. Sige po. Ano kayang klaseng bintana? Yan Sige na sir yan. Oo. Sige na galingan. Kayo na sir ang mausap ng magbibintan. Sige po. Pero ang asawa sir yun, taga rito kaya hindi yun talaga. Oo. Yung mga gugulang. Opo. Ayan po. Sir, may malaking grocery. Ayan mga kalingap at Maraming salamat Sir Alvin. see you next sa ating house tour. Yeah. Unti-unti lang may Sir Alvin. Kung hindi yan ginagawa Sir Alvin. Tapos may kita may pero maganda na. Mas maganda pala na itaas. Oo. Presko na. Tapos yung makakaano talaga ng magagandang ilaw. Kapag tingag mo ang Sir Alvin maganda talaga. Kaya yan yung Ito kasi sa ang parang malaki. mga kalingap. Ayan, maganda. Ha? Ay, nasa kabila talaga. Ayan po mga kalingap at hanggang susunod na ating house tour. Maraming salamat kay Ninong at Ninang. Siyempre, salamat po congratulations. Maraming salamat po sa mga viewers sa paghili ng skip ng ads. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta kay Sir Alvin. Salamat po.
Excited na mga comment ng Sir Alvin. Ano na mamaya, mababasa Opo. na naman tayo. Salamat po at So, God bless. God bless sa inyong Salamat lahat. Sir Alvin. Si Kuko, Sir Alvin.